Bukas mataba suran na yun. Ay, nako. Huwag mo untog. Nababali yung ano. Kala. Hop. Ade. Tira. Tolo. Saglit. Wala ko sanado sa dadya. Tama naman. Kaya ito lang, boss. Nagyan mo ako.
Buti kuya. Ano sa taas? Ha? Sa taas. Ben, tingnan na. Iwa, di ba? Iwa mo yung video. Ano ko sila maghanap ng kutsara? Ang kaya puloy. Tulungan ka sila para makahalis ng kutsara ko. Hello? Di mabawi. Di, para mabawi din pang kutsara. Dahil tingin ko. Para mag-iba yung pala. Takong buto. Takong ko nilipit nyo. Paul! Takong nilipit. Puli na, baka nga nagkana yung tambay. Amo! Yan, sige na, sige na. Sige, sige na. Tutok pa lang doon may abagtahe. Hindi ko.
Lo, simutin mo, Lo. Simutin mo na yan. Hoy, kaya sa pala, kaya mo. Sinong kumantanan na? Sinong kumakantanan? Tayo mo kasi. Doon mo. Nalog kita mo. Doon mo. Tenggaw pa ay. Sige. Ano pangalan ng ganyan? Photo bomber. Photography. Videography. Photogenic. Si Pilo, photogenic. Ito. Kayo. Kaya ano na naman raw ako.
Dalawang balde lang no. Anim lang. Isang sako anim. Tito Joel. Dito. Ano po? Tatalayan ko ng hata po sa rin ito ng tumatagilid. So, bali may 20 po na ano yan na pasobra para doon sa yung bintana ng CRA. Para di malaw-malaw din pa din. Para di sila maalanganin. Baba, galing din sa pinto. Kaya naman, sila. So dito, bali, ang pinanahan pa namin dito, kalibig dito nga nagmumula. Dito sa flooring. Para safety sila pagbababa. Alright. Malapit. Malapit ang Islam. Ay, sa tatahan yung ano? Ay, sa taas na? Ay, tura. Pwede si Ash. Ang ambisyoso ah! Gusto ko sama sa halo. Hindi na daw mag-aalok. Balikot. Balikot ko. Balikot ko. Parali. Sa Islam. Ang hindi pa mabuhusan ah, bisit niya. Bukas. Tagal-tagal din yung pagpuro-purma niya. Hindi na, hindi mga lalapad yung pako ko din. Kaso nga, problema natin na tayo mahabang pako din. Ang tanapol talaga yun oh. Seryoso ka na yan? Alin? Dito naman. Dito pa lang.
Joel. Okay na yan. Okay na yan. Pwede mo dagdagan yan, kalahati timba. Konti lang nagmami. Dalaw pa lang yun. Yes, dagdagan mo kalahati. Kalahati. Dalawang timba, yan. Dagdagan mo kalahati. Guys, ano yung dito? Hatiin lang yan. Hati ba ito? Iumos yan. Iumos yan. Ang kalutado yun eh. Kaya maghahalo sila ng kapaltada ni Kuya. Wala naman sila. Ako yung vlog. Ano lang yan? Ano ka Joel? Oo. Ano ba yan? Wala na sila pa. Kailangan naman sayangin natin yung pagkakataon. Nag-i-edit yung mga yan. Wala na silang editin eh. Ako wala pa eh. Ito ka, may ito ka. Pwede. Pwede na yan. Okay na. Okay ba? Yung gamit yung green. Yun lang, tubig. Unsut. Ganito aso ko na. Ha? Ganito aso ko. Bansot. Bansot man ba ito? Bansot. Unsut.
balik ko. Balik yan. Nakita na ako niya. Kumangka na dito sa kabansa. Hindi ko nakawala. Sabi, ayan na paano yan eh. Nakalimutan mo nga nagsabi ni si John na bawagan ko na ba? Ay, amoy! Kitang-kita sa Kuya Joel, di ko alam nito. Pabik. Sige, butilo. Na. Tulog na dyan. Tulog mo. Dami tinubig ni Tilo eh. Lugaw. Hello. Lugaw mo na. Vamos sa sur. Mga tulong pala ba ron? Amo talaga?